Lisod mo rin injo nga. Namus barangay kami rin para dagat. Muna yung mga tisoy. Jeepers, muna yung mga di mo pakals. Ano sa may gibuhat ninyo? Gamasa mo sa dagat. Ano ba katawa? Pero nga kay aron matagan mo is nagkapitan. Ano, ebidensya na na. Ebidensya na na, may motor na, isa ka, pan, labay na. Uy, saktuwas pa, no? Tuwas pa no. Kayo do. Ag video pa mahatod. Ay, bawa na magmasat, ha? Mga lisod. Kani kay gi ka man munti mo pagpagawa. Ano? Paragianan, boss, dali, boss. Para sa ni purok. Tungtungan ng manok. Kami tungtungan ng manok. Tungtungan ng manok likili. Dari na, guys, Para darahan aja guys. pa lang sa PC. Ano ba? Para sa Garcia ni guys, yatag na mo. Kay sila may tagiyaran ng payaw. Ito na. Muna tuguan ng manok guys. Tuguan ng manok. Ilupin, guys. Ilupin ba? May tutunganan. Asa na ni mo ka? Barangay ka kani? Ikaw oh. Pabili ng pan ba? Pumanon mo kunin mo ka magbasa bilang eh. Tudluan na